Ayaw na ng asawa ko na ituloy ko pa ang paglalaro nun kasi daw baka mahirap na kung ma-addict ako dun. Kaya tinigil ko na po. Minsan na panaginipan ko na kulantits nanalo ulit ako. Pero pinigilan ko po yung sarili ko. Ayokong maglaro, mahirap na. Makalipas ang halos 5 araw na pagpipigil. Naboard po ako, walang mga pasahero Kaya sinubukan ko po ulit maglaro. Yung kinita ko pong 1.5, pinusta ko ulit sa scatter. At dito na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Scatter! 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 Ano ba ang ingay nyo? Hindi, chini-cheers ka lang namin. Oh, Ano yan? Ano yan? 4 times. Uy! boss. Uy, 100 na yan Oo nga Pumapaldo na. Tigil ka na! Scatter! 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 Babae! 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 Scatter lang! Ano ba? Uy, paring Rani, tigil mo na kaya sa 100 na Teka yan. lang! Magaling na yan! Mas Pananalo magaling na pa. yan sa akin Scatter! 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 Paldo na. May ano na naman tayo dito kay may balato Kaya na nga naman tayo. chini-cheers natin siya Cheers! Sige na nga. Scatter! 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 Ayan! Yan! Yan. Grabe na talaga yan Oh. Alam mo, kaya mo pa ng isa. Diamond. Ayan ba, isa ba? Kaya pa isa ba? 1, 2, 3, go! 120,000 na yan, no? Scatter! 120,000, grabe! Scatter! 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 Oh! Oh! Wonder! 150,000, grabe! Oh, wow! 130,000! Papatalo lang si Grabe. Juan Canan. Ah. Wow! Oh, wow! Ay, hindi yan. Oh, wow! Hindi kaya. Grabe, Congrats, paldo na. pare. Isa pa. Poldo ka. Uy, Hindi, okay tama na na yan. yan, Rani. Okay Okay na na yan. 130,000. Withdraw mo na yan. Oo nga par, baka matalo ka pa par. Sayang naman yan par. Oo, okay na yan. Huwag mong ididip. Sabi ko sa inyo, di ba? Kapag talagang overstimulate. Wow, it's overstimulated. Pag na-overwhelm na kayo, huwag nyo nang okay na. Di, isa na lang. Sayang naman. Huwag na okay na yan. Ganito. Magandang iuwi na yan sa pamilya. Itong 10,000, so may 120 pa ako. Babawiin ko lang. Kaya ito magsang 150. Okay na to, 150. Sinasabi ko sa'yo, babawiin din yan. Sige, laro mo pa yan. Huwag na. Ay, wag na. Ay, Rani, yung tinuro ko sa'yo, di last na ba? to, last na to. Last na talaga to. Oh, si Lasa. Bahala ka. Scatter. Bahala kayo dyan. Scatter. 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 Scatter! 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 Heart. 4 times. At makalipas po ang Double. halos 15 minuto. Scatter. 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 Scatter! Ayun, sabi ko si Rani, i-withdraw mo na yan. Tama na yan. Last na to, last na to. 10,000, last na to. Paano manalo? Scatter. Bay, sayang na rin yan 10,000 bay. Wala na bay, sayang na bay. 10,000 i-withdraw. Scatter! Scatter! Ah! Ayan na sinasabi ko. Wala na yung 130,000? Ang tigas talaga ng ulo mo. Uy, sabi ko sa'yo, boy Bay, sayang bay. Yun na yun eh. Sabi ko sa'yo, kapag yung emosyon mo mataas, huwag kang magpapadala doon. Makikinig ka sa, sa sensei mo. Oh, Ano?
Tara na, Kim. Bawi na lang. Talaga dyan. Bawi na lang. Sinabihan ka na Basta namin. at least you learn your lesson. Oh, paano yan? O, tama na. Lobat ka na rin. Lobat na yung cellphone mo. Ako, tumigil na ako. Naka 30 mil na ako. Wala na. Post na yung 130,000. Okay na yun. Huwag mo na lang sabihin sa asawa mo. Sayang, pinatigil na kita doon sa 130,000. Natigas ang Kaya ulo mo nga eh. Kung babae Kaya pa na. yan, papaldo ka Lista pa. ako. Kakainis. At pagdating ko sa bahay, John, Ayoko nga sumayaw ng ngayon. Isa pa, Ayun. i-play ko pa to. Isa pa to. ah, 1, 2, 3, go. Ay, ay, ay. oh, sa mama Si nyo. Junjun naman eh, Papa. Ay, Papa, andito ka na. Papa, Bless sama mo po, kami mag-TikTok. Papa. Wala ako sa mood. Huwag nyo akong anuhin. Oh, andyan na pala, Papa nyo. Oh, bakit parang latang-lata ka? Halika na, kumain na tayo. Nakaluto akong sopas. Ang lakas kasi ng ulan talaga kanina pa. Sabi ko ba, Eh, pagod na pagod yun. Nagsopas ako. Maraming gatas to. Tara na. Halika na. wala akong ganang kumain. Kumain na ba kayo nila Kim? Nila Bong? Nanalo sana ako. 130,000 yun. Scatter ka. Oh, pero ano, 1.5 lang naman kapital. 130,000 na nga eh. Dapat pinidraw ko na. Dapat kinash out ko na. Rani, 130,000. nag-promise ka na sa akin eh. Hindi ka na magsascatter, hindi ka na magsusugal eh. Ay na naman tayo eh. Tapos maririnig ko pa yan, nanalo ka na ng 130. Ba't di mo pa winidraw? Sana napandagdag mo pa sa puhunan ko sa pagluluto ng ulam. Eh, yun naman talaga yung purpose nun eh. Eh, tingnan mo. Eh, natalo eh. Anong gagawin ko? Ba't parang kasalanan ko pa? Kasalanan mo kasi nangako ka na eh. Titigil mo na yan eh. Inanalo na ngayon, 130, babawiin ko yun. Promise, mababawi ko yun. Gagawin ko pa 200,000. May tropa ako, nanalo 200,000 eh. Dalawa na yung Parinig budget mo niya pa sa mga bata. Parinig mo pa. Hindi ka magandang example lang sa naman mga sumisigaw bata eh. Ikaw sumisigaw oh. Siyempre yung tumataas din yung boses ko. Diyan ka na nga. Naiinis ako. Uy! Ano ba? Sabi na. Di ba ako makatulog ko lang, Tits? 1:30 na, naging bato pa. Eh pagdating ng gabi, yang. Sorry na. Tulog na ako ah. Huwag mo na akong istorbohin. Huwag mo na akong kalabitin. Ako, saman-samahin loob ko sa iyo ah. Babawiin ko Parang yung wala promise. lang sa iyo eh. Nag-promise ka na eh. Kaya nga yung ipanalo. Nanalo na ngayon. Dapat tinigil ko na. Pasensya, nagigil lang ako eh. Parang tulad sa'yo, nakakagigil ka. Hindi mo Oh, madadaan sa ay, ganyan. ay, ay, Hindi mo ay, ako madadaan ay. sa ganyan. Dali na. Babawiin ko yun. Nagigigil lang ako. Pasensya na, sayang nga eh. Kahit man Tigilan lang mo 30 na. mil na... Tanga-tanga Sabi talaga. mo, Mali hindi ka ko. na magsusugal. Last na. Babawiin ko lang yun, then stop na talaga. Promise. Rani naman eh. Oo nga. Ay, matulog na tayo. Para mawala yung sama ng loob ko. Tanggalin natin yung sama ng loob mo. Wala ako sa mood ah. Inalis mo lahat ng mood ko, lahat ng saya ko. Inalis mo. Saya-saya namin ng maghapon namin ng mga bata. Di ka kakain nung niluto ko sopas. Bango-bango talaga. Mm. Pag tayo narinig ng mga bata ah, Tulog na yung mga yan. Tinirgas ko na yan. ayoko nga. Ay.
Para naman tong ano, para mawala rin yung lungkot ko at sama ng loob ko. Babawiin ko yun, promise. Para may pampuhunan ka na dyan. Ayoko! Sinabi ng ayoko eh. Tinatamad ako dahil sa'yo yan. Nag-promise ka, hindi ka na magsusugal. Sige Paparinig na. mo pa yung 130,000 na yan na napatalo mo. Sinasabi ko sa last mo na yan i-promise mo, hindi ka makakascore sa akin. Pero mo na ako, babawiin Hindi ka ko naman makakascore yun eh. kasi hindi ka masunuring asawa. Sige na. Pero mo na ako. Sige na. Rani! Doon na nga ako sa labas. Ana? Naman? Galit na galit ang asawa kong si Mayang Volantits. Alam ko mali ko naman po talaga. Panalo na, 130,000 po. Hinayang ko lang. Naging gahaman po ako. Aminado naman po ako eh. Pero nangako po ako sa kanya na pag nabawi ko na yung panalong yun, titigil na po talaga ako. Last na po talaga yon. Kaya, sige na Kim, sangla ko na sa itong badya ko. Pero ibabiyahe ko pa rin. Kim, Bibiyay mo pa rin. babiyahe ko pa rin para mabayaran ko pa rin yung Sasanla utang ko mo. Sasangla ko. Parang akin na yan. Oo, sangla ko sa'yo. Anong gagawin ko sa dalawang badya? Isa lang katawan ko. Paano ako kikita? Anong magiging panalo ko dyan? Kung bibigyan kita, papahiramin kita, papasanlain kita. Ba, napakaano naman ito, parang di naman tropa eh. Parang hindi ka rin tropa kasi dyan mo dinidepende yung pagkakaibigan natin. Ayoko nga, tol. Tigilan na natin. Huwag ka na mangulit. Tutukusin ko naman yan. Pag nanalo ako sa scatter, babawiin ko yan. Bawin-bawin, dodoblein ko pa yan eh. Yan na. Scatter? Oo, ikaw din naman nagturo sa akin, di ba? Nanalo na ako 130. Kayang-kaya ko manalo ng kahit 200,000. O, tigil na. Sa bagay. Sige na. Pag nag-scatter ka, no, matutubos mo sa akin, no. Oo, 30K lang. Pangpunan. Bagay na turuan na kita. Sige na. Ano? Teka lang, kuha lang akong pera. Teka lang, teka. I-load mo na para laruin na natin. Ayoko. Parang... Pwede. Oy, ano yan? Ay, ano yung pinag-uusapan niyo, bay? Kasi po, ito si Rani po, sinasanla sa akin yung badya niya. Sinasanla sa akin ng 100,000. Saan ako? 30,000 Oh, lang? 30,000 pala. Sinasanla sa akin 30,000. Eh, paano kung saan siya kukuha ng pantubos? Ano gagawin ko sa dalawang badya? Bro, ako na bahala, bro. Total, wala. Yung badya ko medyo sira na, bago yun sa'yo. Okay na, ako na bahala dyan, 30K. Pairamin kita. Pero pag natalo ka, di mo tumatubos, akin na to. No, Kim. Kulang ko na to. Ewan ko sa'yo, alam mo, hindi yun yung tinuturo ko sa'yo. Di porke tinuturoan kita mag-scatter, bad influence na din ako sa lahat. Dapat hindi Ay, ganyan. ikaw naman nagturo talaga eh. Oo nga. Pero sa tama, nagpe-pray muna kami bago kami mag-scatter. Pre, mag-scatter. Para ano? Kaya pala natalo. Para, kumbaga, hiningi namin yung tulong ng may kapal. Ang kapal mo talaga. Tingnan mo, siya kasi hindi siya Oh, ano, nagpe-pray kaya natalo siya ng 130,000. O, yan na bro ha, sinend ko na. Ayan. Salamat, brother, ha? So, kuhanin ko na yung susi bro. Bahala kayo Mahirap ha. na. Bahala kayo. Sinasabi ko dyan. Tara, laro na tayo. Sige na. Tol, pag ikaw sumabit dyan. Laro na nga tayo. Ayoko. Yeah. Bahala ka dyan. Gabiyahin mo na ako. Scatter!
Sabi, sabayan mo na. Cheera natin. Scatter, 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 Bilisan mo. scatter, scatter. S, Ska. C, A, T, T. I. What we got? Scatter. What we got? Scatter. Is Is. scatter. Nanay, tatay, gusto ko tinapay. Scatter. Gusto ko Ate, scatter. kuya, gusto ko scatter. Times. Makalipas lang po ang halos 10 minuto. Lucky. 4 times. Yan. Ah! Oh, ano, ubos na? Lobat ka? Ubos na yung 30,000. Grabe ka, bay. Tol. Paano yan, boy? Brad, Paano yung badya dagdagan mo? na ng Sinanla mo yun eh. 20 mil, Brad, para 50 na. Yung sangla ko. Brother, pag hindi mo to nabayaran, brother, akin na tong badya mo, ha? Oo, sa'yo na yan. Basta, babawiin ko rin naman yan eh pag nanalo. Sige na, para mang kapital ko lang, 20 mil. Ay, tama na yan, Ran. Di mo Boss. na maglabos yan. Alam mo, kaibigan namin to, pero di kami nagtitiwala dito kasi yung pamilya nito, maraming umaasa dito, tsaka yung asawa niya magagalit din sa amin. Sabihin, konsentidor kami. Ako, wala naman ako. Napapahiram lang ako sa mga taong nangangailangan. No, hindi. Sino ka ba? Bakit ang laki ng tiwala mo Ito sa mga amin? Kalukuhan. Siyempre, di ako sa terminal nagtatrabaho sa TODA. Ako taga-kolekta dito oo sa nga pala, no. terminal fee. Eh, di ka ba natatakot di mabalik ni Rani yan? Oh, well, hindi niya ibabalik. Akin na yung badya niya. Pero kawawa ng Hindi. pamilya niya, masama yung ginagawa mo. Oh, kasalanan ko bang maglaro siya? Sinisilaw mo siya eh. Sinisilaw mo siya sa pera. Hindi tama yun. Last na yun. 20,000. Boss, last na mo, boss. Oh, sure na yan, ha? Final Rani, answer? Rani, mag-isip ka muna. Oh, yan na. Nagkita. Sinend ko na. Naku, yan na. Patay ka rin, Adong. Tayo na. Isa pa. Scatter. Scatter. Mag-pray muna kaya tayo. Scatter. Nag-start na eh. Ano Kaya kung pwede ano, pa hindi na kumain pwede. ka na. Siyempre ka. Scatter. Start na. Scatter. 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 Huwag ka kayo maingay. Lalo ting na ano eh. Kinakabahan ako eh. Scatter. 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 Tits. Alam nyo na sumunod. Ubos ang 50 mil na hiniram ko po. Awe yung pera. Si Papa naglalakad na lang. Saan kaya yung motor Ala, si natin? Papa walang damit. Bakit ganon? Papa! Papa, nakita ka po namin sa window. Wala kang damit. Hindi ko kausapin. Oh, sino pala Papa nyo? Rani, kain na tayo. Ma, wala yung badya natin. Asan yung motor? Hmm? Asan yung badya? Pinayos ko sa shop. Kakagawa mo lang nun eh. Kaka-change oil mo lang nun eh. Bago naman yung badya natin, ma, di Oo, ba? anong papaayos mo dun? Ano ba? Ang dami yung tanong. Pinayos ko nga eh. Kulit nyo naman. Ewan ko sa inyo. Mahala kayo dyan. Bakit ka po nagagalit? Nagalit Bakit mo na, ba't ka naman sumigaw sa harap ng mga bata, Rani? Mahala kayo dyan. Rani! Pasensya na kayo sa tatay niyo. Usap tayo. Ano? Bakit manong ka nag-attitude ka sa harap ng mga bata? Hindi tama yun. Anong nangyari? Asan yung badya? Yung totoo. Umaming ka, Rani. 50 mil ka dyan. Para matubos natin. Ano 50? Ano mata? Sinala mo yung badya? Diyos ko na nga
ba sinasabi ko? Ano ko sisihin, tapos na yun eh. Sinanla mo yung badya, yung panghanap buhay mo! Eh gusto ko lang naman makabawi dun sa natalong 130k. Eh wala eh, natalo eh. Anong gagawin ko? Anong gagawin mo sana? Tigilan mo ng pagsascatter! Wala sana, andito pa sana yung badya! Bakit mo ipinantaya yung panghanap buhay? Mababawi. Rani, maling-mali ka naman! Rani, di ka naawa sa amin mga anak mo? Ha? Titipid kami dito, tapos ikaw nagsascatter ka lang? Paano na ngayon buhay natin? Saan ako kukuha ng 50 mil? Ma, ito na po yung mga bag namin. Ba't may dala kayong bag? Saan kayo punta? Usap kami ng mga bata. Hanggat di ka nagbabago. Doon muna ako sa nanay ko. Doon muna kami. Eh, sinasabi ko, iwan niyo ako dito. Ha? Ikaw ang nangako na titigilan mo na yan. Tapos ngayon kami pa yung masama. Ayokong lumaki na lumaki yung mga anak mo, nagsusugal yung magulang nila. Uwi na kami. Magbago ka na. Magbabago na ako, promise. Matutupos ko yun. Gawin mo muna, Rani. Natatakot na kami sa'yo. Tutubusin ko yun, promise. Malas yan, malas! Swerte yan. May nanalo nga eh. Tutubusin ko yun. Rani, hindi ka magbabago hanggat naniniwala kang swerte ang sugal! Baka may pera ka dyan. Kapital natin, dali. Mama, iba na po talaga si Papa. Let's go. Ano ba? Basta kami, dyan ka na. Mayang! Mayang! Metro's #1 Love Radio. Basic!